May mga lugar sa mundo na piniling kalimutan ng panahon. Mga lugar kung saan ang bawat pader ay may sariling kwento. Kwento ng saya, lungkot, at ng mga nilalang na hindi mo nakikita. Ito ang aking kwento. Kwento ng pag-ibig sa dilim. Ako si Eli, isang transferee na galing malayo. Tahimik, medyo mailap sa mga tao. Malayo sa pamilya, malayo rin sa mga dati kong mundo. Ang dorm na ito parang bay huling hinto ng panahon, puno ng alikabok at kwento ng kababalaghan. Habang naglalakad ako dito, bawat hakbang ko'y may kasamang takot at kuryosidad. May isang babae na nakaupo sa sulok, tahimik na nagbabasa. Una ko siyang nakita sa reading room. Nakaupo ng mag-isa, halos hindi tumitingin sa akin. Hindi ko sigurado kung estudyante siya o staff o kung isang multo. Ngunit sa mga mata niya, may isang kwento na naghihintay na marinig. Parang naghihintay siya ng isang taong marunong makinig. Isang gabi, may nakita akong maliit na sulat na isinisilid sa ilalim ng pinto ko. Mula noon, nagsimula kaming magpalitan ng lihim na mga salita. Hindi siya mahilig magsalita ng harapan. Pero sa bawat sulat, unti-unting nabuksan ang mundo niya at ang puso ko. Natutunan kong pakinggan ang katahimikan niya at sa katahimikan, sumisibol ang tunay na kwento ng pag-ibig. Sa dilim ng dorm na ito, nahanap ko ang liwanag na matagal ko nang hinahanap. Si Mara ang liwanag sa gitna ng dilim na bumabalot sa lugar na ito. Hindi ko inakala na sa mga tahimik na gabi at madilim na koridor, may pag-ibig na tutubo. Naglalakad ako sa madilim na pasilyo nang may napansin akong kakaibang liwanag sa reading room. Pabilis ang hininga ko, takot at pagkalito ang bumalot sa akin. Hindi ko mapigilan ang sarili kaya nilapitan ko ang matandang caretaker. Sino yang babae sa reading room? Tanong ko nang nanginginig ang boses. Tahimik siyang sumagot, "Iho, nasunog ang reading room na yon mahigit 20 taon na ang nakalipas." Parang tumigil ang mundo ko sandali habang iniisip ang nangyari noon. Pagmulat ko, may kakaiba. Wala si Mara sa tabi ko. Pero higit pa roon, may lamig na hindi galing sa hangin. Tahimik, parang wala na siya. Sa kama, may iniwan siyang sulat, nakapatong sa kumot, parang huling yakap. Salamat, Eli. Salamat sa pagyakap sa isang tulad kong anino. Sa piling mo, natikman ko ang liwanag kahit sandali lang. Naalala kong pwede palang tumawa, mangarap, umibig. Pero hindi ako para sa mundong ito. Kung sakaling maalala mo ako, sana ay may ngiti ka pa rin. Dahil sa'yo, naging totoo ako. Kahit saglit lang. Maraming kwento ng multo ang puno ng takot at pangamba. Pero ang kwento ko, iba. Kwento ito ng pag-ibig sa dilim. Pag-ibig na kahit sa pagitan ng anino at alaala ay nananatiling totoo at walang hanggan. Thank you for sharing this moment with me. Remember, even in the darkest stories, love still shines. Stay curious, stay kind, and keep dreaming. Wonder X. Inspired by real haunted dorm stories. If this story moved you, don't forget to like, comment, share, and follow. Subscribe to @Eka of Wonder for more lo-fi tales of love, mystery, and imagination.